Game na game nga gitilawan sa Kapuso Stars nga cast sa Abot Kamay na Pangarap ug Black Rider ang ginapasigarbong local delicacy sa Davao City. Nakisadya sab sila sa Kapuso Fiesta atol sa pagsaulog sa 87th araw ng Davao. Atong silipon sa report ni Argil Relator. Time out una sa makatandog ng mga eksena sa hit Afternoon Prime series nga Abot Kamay na Pangarap ang pipila ka cast members aron makisadya sa 87th araw ng Davao. Lakip diha si Doc Annalyn Jillian Ward nga malipayong nakabalik sa Davao City. Gusto ko pong kainin yung mga hinahain nila na food dito and makapag-explore din po sa mga tourist spots po nila. Lakip sab ang co-star nga si Rahil Birria nga tubong Davao del Sur ang inahan. Naiintindihan ko po yung lengguwahe dito. And once a year po kami pumupunta dito ng family ko kasi sa mga relatives namin. Kauban nila sa paghatag og kasadya ang cast sa pinakamaaksyon nga serye sa primetime nga mao ang Black Rider sa pagpanguna ni Ruru Madrid. Gitilawan nila ang Davao's best local delicacies nga Durian Crunch, Durian Coffee Bar, Mangosteen Bar o Dark Chocolate Bar nga gama sa cacao beans. Lalo sa mga durian Nag-expect lang ako ng mas matapang yung durian. Yeah, exactly. Pero, good siya doon sa mga, di ba, may mga tao kasi pag kinakaamin ng durian na ano siya. So, good siya for them. At saka, mahilig pa naman po ako sa coffee at matamis. So, perfect po siya. I love it. Hindi ko na-expect yung ano. Very powdery siya. Harap. Pero hindi siya nakaka-dry ng mouth. Sa Kapuso Fiesta, gidumog sa mga Davaoenyo ang ilang performances. Gipangunahan pa ni Jillian ang pagkanta on stage og birthday song kang Rahil. Nahugyaw sab ang fans nila Ruru ug Kim. Sobrang natuwa lang kami nakikita yung mga ngiti nila sa mga mukha nila. Ako po, sobrang saya ko dahil last time ko po dito sa Davao, baby pa po talaga ako. So, syempre, I'm so happy na marami po kaming napasaya. Sobrang natuwa lang kami nakikita yung mga ngiti nila sa mga mukha nila. Sobrang nakakataba na puso yung mga pagtanggap sa amin ng mga Davaoenyos. We're very happy dahil napasaya po natin sila and at the same time, nakakuha po kami ng panibagong lakas mula po sa inyong support at pagmamahal. Parayong atangan ang mga nagkainit nga eksena sa GMA Afternoon Prime nga Abot Kamay na Pangarap ug intense action scenes sa GMA Prime nga Black Rider. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.